Pagkagubuhan yung mukha na kung duha ba? Imbis na hapsay na ka kung una-una kanina, nawala na akong problema, naduka ka ninyong duha. Kuya man ang gusto niya, Pastor, no? Ikaw, may nilalagre. Kanya palakol, may mo. Sumbong ka kang kuya. Yan, ako sa Raya Biya. Kaya kibastos mo dito ba? Kita na bastos mo na. Ilaw na sa pinumuron. Pastor, na dito sa baybay. Tara, kuyugi ko. Nanginit ako ba? Induta jud view dire. Induta jud magpadagatan kita lang mulaag ba. Murag makawala og problema ba. Grabe problema na ko atong aging semana eh. Taha dire ron kay mabugno na akong utok ron. Laag ko dire abi. Wala gusto ka nang hindi mo tapos dagat to. Ang gwapo na siya ato nang sumugon. Sa ba mo to gitabot? Dulo dito. Oy, nana ko ning duha dire oh, mga sipat na bata oh, naabot mo dire oh. Oy, Pastor, ari ka magtaw. Oh. Nagasa ko man to, ano magbutan mo? Nganong muta naman ka? Kung sabi katungod din mong muta na sa kuha. Muta na rin isugan mo, Pastor eh. Di ba, Pastor, makasibigan mo ka karon. Mga bugal-bugalon dyan mga bataan eh oh. Kuyo kayo mo magapamuta na sa kuha, mura po mo mga dagkong tao. Ambutin yung mga bataan mo eh. Badi, sundan ka po na ng Pastor. Adlo pa ng Pastor. Adi suka, dire, presko ko yung hangin ba? Apsay ka kung una-una dire ba, huwag ko ginuna lain. Tambay sa kong kadali dire eh. Ang tuwiga, tapos sa 25, grabe pagsulay ni Apo sa kinabuhin pa. Abot-abot akong mga utang, mga problema. Bukin pa yung kurong adlaw. Tinarusta naman taon ko kay Tangron eh. Punta 2026, mabagko na ko. Pagkakita na kong babaeng tarong sa kuha, di ko binuangan. Grabe ba? Yawa, problema ang Pastor na, hindi basta-basta ba? Pagkakita lang kong partner ba, hindi siya magmahal sa kuha. Seryoso nung ko, isa mo sa kapastor. Bitado ko sa mga babae, pero ganun, binuangan. Kung sabi, klase Pastor na, palakirom kayo. Wapo yung kitang bayan dire ba, kaya makunahuna ko, marilax ko una-una. Salamat kayo, kagidala ko din Hernan. Nan, di ko kamahay na mo kong idala din yung lugar nan. Kaya Pastor, ako na kay problema. Wala nang ka nila agri ah. Nah, kamu na punta na mo dire sa ubos? Kaminaw mo sa kong ipangyaw-yaw ba? Ikaw, pugoy ka mong duha ba? Sama mo nang na isi. Mingaw kayo rin, kasi magbigti ka. Uyawan ninyo makaingon sa kong magbigti ko dire no? Ikaw ba, swito kayo mo ba niya? Ano inyo man yung kong gisundan? Uy, Pastor, baka na mag-isundan. Ikaw, may nagto diri mo, ng lugar diri. Pagkagubuhan yung mukha na kung duha ba? Imbis na hapsay na ka kung una-una kanina, nawala na akong problema, naduka ka ninyong duha. Kuya man ang gusto niya, Pastor, no? Ikaw, may nilalagre. Kanya palakol, may mo. Sumbong ka kang kuya. Sumunod sa yung kuya. Pagpatong taba mo. Talaton yung kuya dire, kay Ori Adlok. Subak to sa to, problema na ko ron. Grabe, labad na ba kong ulo? Ambo na kang Pastora ka. Nawala, pagbalik na mo. Ay, kung nandito din ang punuan ng gisakaron ba? Lamay, galing bata. Yan, ako sa Raya Biya. Kaya kibastos mo dito ba? Kita na bastos mo na. Ilaw na sa pinumuron. Pastor, na dito sa baybay. Tara, kuyugi ko. Nanginit ako ba? Ining laad din sa baybay ba? Yung kabalong malabay basura. Yo, pagibastos ko dito ba? Kinsa mo na? Pastor, kuya kayo makaindultos to ay. Ta, kuyugi ko. Akong din. Ay, sorry, namakanin ako. Rayo! Grabe ay. Hoy, Pastor. Yung malait-lait o igsuon ba? Hoy! Oh! Nah, mau rin yung gisaligan na kuya? Kagamay maglawas, anak! So, gabay! Gabay bitaw! Nah, muram na siya hukugan. Isugag na ako, Mahala mo na!